Hello mga beshes! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng pork adobo. So mga bears, samahan niyo ako. First, ilagay po natin yung bawang, sibuyas. Yan ba yung asawa? And then yung laurel. After ng laurel, ilalagay naman natin yung pepper. Sama-sama lang siya, guys. Ayan. And then yung toyo, ilagay na rin natin siya. Actually, madali lang guys magluto ng adobo. So, after natin pagsama-samahin yung mga ingredients, haluin muna natin siya. And then, mamaya ilalagay na natin yung mga iba pang ingredients dyan. So, ayan mga beshi, sasalang na po natin siya sa ating palan. Ayan, so kumukulo na po yung ating pork adobo. At habang kumukulo ito, ilagay na natin yung magic sarap. And then last, yung ating vinegar. Yan po yung pinakahuling inilalagay pag nagluluto ng adobo. Natin mag-boil hanggang sa maluto. Kung hindi ka ba nakasubscribe sa aking channel, click the subscribe button below and click the notification bell for more notification from my upcoming videos. Thank you for watching my videos!